Magandang araw sa lahat ng ating mga tagapanood. Muli na naman po tayo magsasama-sama sa isang oras ng talakayan tungkol sa mga usaping nagbabago at humuhulma sa mukha ng ating gobyerno at komunidad dito sa ating lalawigan, ang Lanao del Sur. Ladies and gentlemen, you are watching the Capital Updates. Sa araw na ito ay ating makakapanayam ang Provincial Cooperatives Officer na si PCO Musa M Diamla para ipaliwanag sa atin ang tungkulin ng isang provincial cooperatives sa pagsulong ng ating gobyerno sa pagpapatuloy ng ating kaunlaran at kapayapaan sa probinsya ng Lanao del Sur. Nandito po tayo ngayon sa opisina ng Provincial Cooperative at ngayon po ay ating makakapanayam ang kanilang head o ang ating Provincial Cooperative Officer na si Sir Musa M Diamla. Magandang araw po sir at maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak. Sir, diretso na po ako sa unang tanong, no? At ito ay palagi kong tinatanong sa lahat ng aming mga guests. Ano po ba ang role, functions, duties, or responsibilities ng Provincial Cooperative Office? The Provincial Cooperative Office is mandated under Republic Act Number 9160 or the Local Government Code and also the Civil Service Commission. Under the Civil Service Commission, the services rendered by this office is to conduct, assist in the conduct of development cooperative training such as pre-membership education seminar, membership education seminar, basic cooperative management, and basic cooperative bookkeeping. Pangalawa, we give assistance in the installation of cooperative books of account. And then, pangatlo, is the provision of a small financial assistance in the conduct of cooperative development training and in putting up trade fair and exhibits. Kaya kung mayroong mga trade fair dito, tayong ang umaasikaso dito sa ating probinsya. Okay, kanina po umaga lamang sir ay nagkaroon tayo ng tinatawag na BDA or Bangsamoro Development Agency or Orientation and Updates to the Provincial Local Government Unit here in Lanao del Sur. Now, mayroon po akong tatlong tanong tungkol sa programang yun. Una, tungkol po saan ang programang nangyari po kaninang umaga? Pangalawa, bakit po tayo nagkakaroon ng ganun? At pangatlo, ano po yung naging role ng ating provincial government sa orientation na yun? I see. Yun namang programa kanina umaga is a program of the Bangsamoro Development Agency. As a background, this Bangsamoro Development Agency is a creation of the peace process between the government of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front. So, bilang development agency na kinag-create ng peace process, gusto nila magkaroon ng updates dito sa ating provincial government. At nasaksihan natin yung lahat na inibita natin kanina na lahat naman ay dumalo. Kaya siguro napakaganda yon para naman magkaroon ng ang pagkakaintindihan ang Provincial Local Government Unit at ang Bangsamoro Development Agency. Swerte nga natin kanina ay andun si Dr. Saprola Di Patuan. Siya po ang chairman ng board ng Bangsamoro Development Agency. At yung mga regional officials sila na nandoon. At na-explain sila sa atin yung mga programs and project, the mission and vision of the Bangsamoro Development Agency. Sa atin namang parte din, sinabi ko rin na parang paral din yan. Ang mission and vision ng government leadership under Governor Bumbit Adjong nandiyan kako sa stairways at makikita lang madla kung ano nandoon. Hindi na natin anuhin kasi nababasa naman ng publiko yung ano yon. So, maraming bagay na dapat pagkaintindihan o magsama ang Bangsamoro Development Agency at ang provincial government. At yun, nakita natin kanina na ay isang rekomendasyon natin sa pagkatapos ay kailangan magkaroon ng
ang tawag nito is Memorandum of Understanding and Cooperation. Para naman, alam mo, sa atin sa provincial government, marami tayong napaplanong gawin. Kaya lang, we are limited to the anong tawag nito? Internal Revenue Allotment. And alam mo naman ng madla na ang local government unit, lalong-lalo na dito sa ating Lanao del Sur, yung 20% lang ang para sa development. Yung 5% para sa gender and development. Yung namang 5% is para sa DRRM funds, yung tabi na reduction of basta ganun. DRRM, anong tawag noon? Disaster Risk Reduction Management. Yun. Pagkatapos, yung 20%, marami namang gagastosan doon. Tulad ng, for example, kasi there are three classes or three kind of cost. Yung personnel services, yung miscellaneous operating expenses, at saka yung capital outlay or supplies. O parang ganon. So, dapat buuin natin yun, yung sinasabi natin Memorandum of Understanding. At alam ko naman, magkakaitindihan kasi we all think of development. Yun ang kaninang umaga ang pinag-discuss natin. Salamat po, sir. Now, bago po tayo magpatuloy, para po to sa ating mga tagapanood, no, na baka hindi nila masyadong naiintindihan anong ibig sabihin ng cooperative. Because for me, as an former English educator, siguro isipin ko sa word na cooperative is yung cooperating, yung collaborative, parang collaborative efforts or things that are similar to the concept. Sa iba naman, syempre, they understand cooperative or kooperatiba as an organization comprising of people with common interest. Now, kayo po, sir, ano po ba ang definition ng cooperative or kooperatiba in relation to the functions and duties of this office po? Ano po yung tinatawag natin na cooperative? Ang cooperative, kumbaga, sa Maranao, pagsama-sama at pagtutulungan. Yun ang kooperatiba. In fact, ilan ang naniniwala na ang kooperatiba, unang kooperatiba sa buong mundo ay nasa Saudi Arabia noong panahon ng ating mahal na propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung magkaroon ng cooperative, yung sinasabing Ansar al-Islam at saka yung mga muhajirin. Ansar al-Islam, yung mga friends, yung mga visitor, tapos yung mga muhajirin, yun yung mga galing sa Mika. So, yun ang sinasabi, unang kooperatiba ng buong mundo kasi nagkaroon sila ng cooperation, nagtrabaho sila, magkakasama-sama sila, yun ang tinatawag na kooperatiba. In fact, dito sa Lanao del Sur, noong ako'y maliit pa, ang tinatawag na kooperatiba ay yung mga magsasaka na nagtutulungan. Kung sila nagtanim, kung sinong membro doon sa grupong yon, sa cooperative na yon, kasama doon sa magtanim, kung isa sa kanila magtatanim. Kung meron ding mag-harvest, lahat ng membro ng kooperatiba ay magtulong sa kanya ng mag-harvest sa member ng cooperative. Yun ang tinatawag na cooperative. Pagsama-sama, pagtulungan. Yun ang ating yun ang purpose. Yun ang sinisilbi ng opisina natin dito sa Provincial Cooperative Office. Okay, so tama pala ako. Cooperative, cooperation, collaborative efforts, and all the similar words carrying the same concept. Now, sir, kasama po sa functions ng office na to ay ang pag-assist sa pag-organize ng mga cooperatives natin dito sa province. Ano po yung mga measures na ginagawa po natin para magawa po natin ang pag-assist sa kanilang pag-organize? At saka ano po yung mga usual na cooperatives na nagfo-flourish dito or siguro mas marami yung number dito sa Lanao del Sur? Ang opisina natin sa province
with modesty aside, we conduct, assist in the conduct of development cooperative training. Pero under the cooperative law of the Philippines, it is the Cooperative Development Authority under the office of the President that is particularly performing this. Ang nangyayari is nagtutulungan kami kung mayroong silang kailangan, kung mayroong ililecture, mayroong mag-organize, at ako'y kailangan, yun ang ginagawa ko noon. Ako rin, kung mayroong nangangailangan ng mga cooperative, for example, tulad nung yung na Torel Sansa, SPDE, sa Kapuranianan, Saksi Torel, ako ni Abu Ayman, isa na cooperative o pamana, miya, witang nun, Cooperative Development Authority, miya ka training sira nun. Gitu, isaw no to por kawan. Kay ini siya ko ad na to no. Uwid na madakalatan to mga cooperative ka. Si Saranaw na namay na siya ka bu antono yung mga peray cooperative si Saranaw. Okay, so itatanong ko na rin po yun. Ilan yung mga cooperatives natin dito sa Lanao? At saka, in connection to that po, kasi nakalagay din po sa duties and functions ng inyong opisina is to provide technical assistance to these co-ops to ensure their viability or survival as an economic enterprise or social organization. So, what kind of technical assistance has been made available po sa ating mga co-ops dito? Ibig sabihin ng technical assistance, yung mga technical matters that has to be adopted by the cooperative in order to enhance their viability. Napatawa kong konti kasi I had written, for example, the biggest cooperative in the province is the Lasurico. Ngayon, meron akong sulat sa Lasurico, sinusulatan ko sila na if we are willing, the office is willing to assist them in the technical operation or resolution of the problems. Tapos, I am very sorry that I have given them formal communication, but wala akong natatanggap na sulat. Although we have sometimes encounter with each other, especially when they conduct a public consultation, umaati naman ako. At yun na nga, for example, ang technical, for example, kailangan dyan sa ganong cooperative magkaroon ang recording of all the general membership na bawat isang member, mayroon siyang copy of membership sa cooperative. Pumipirma siya doon na he is going to comply with all the rules and regulation of the cooperative de la Surico. Ngayon, kailangan lahat ng membro mayroon yan. Ang siguro, baka nakakaligtaan lang nila, or I do not know the reason why, if they have all this, and I hope they have all this, because isa pang technical is how can we have a good accounting relation between the consumer, member, and the general management. Kasi dapat nun, alam ng member na ganito ang kanyang nagamit na kuryente. This is the cost of the current that he used. On the other hand, the cooperative also, management, should agree or tally the records with each other. Sinabihan mo yung member, ito ang nagamit mong kuryente, itong bayaran mo. Sana merong ganon. Yun ang mga technical ano. In fact, if ever we will be involved in the rehabilitation of the Lasurico, kasi ang sinasabi ng manager, kailangan taga ng rehabilitation, ang una-unang gawin is to determine who are really the member. And then, determine how much is the collectible of the cooperative from every member. So that, when you know the receivable of the cooperative from the member, you will have a good record of your account receivables. On the other hand, ito namang customer member, alam niya kung magkaano ang utang niya. So dapat
kung may problemang sa ngayon, the total accountability or the total collectible of the Lasurico must be equal to the total liability of the member to the, kasi kung ano utang niya, yan ang collectible mo. O, di ba? Yun ang sinasabi ng mga technical. Na, kung meron naman silang problema, kung, for example, hindi naman pwede sabihin natin, we will teach them accounting system kasi marurunong sila sa atin. Kaya lang, kung kakailangan nilang, for example, kung kakailangan nila na papaano, these are our problem, then we are more than willing to serve the management of the Lasurico and our people. So the doors of our provincial government is wide open po kung gusto nyo po they're offering already the technical assistance. Now sir, since na-mention nyo po yung technical assistance, I think part also of the duties of the provincial cooperative is to establish or assist in the establishment of linkages po with the government agencies and non-government organizations involved in the promotion and integration of cooperatives in the livelihood of the people. Na paano po natin i-establish ang linkage na to? Ano po yung specific na measures na ginagawa natin para ma-achieve natin ito? Alam mo, napakadali yan. Napakadali. Simply request the local government unit, kung munisipyo ba, to request their barangay officials. Barangay captain, chairman. And hindi mga barangay chairman, pag magtulong sila, ililista nila kung sino-sino ang may bahay na kinakabitan ng kuryente. At sino-sino ang mga bahay na nakabitan at kung sino naman ang mayroong power, meter power o sino ang wala. Ngayon, napakadali. Just simply talk to each other. Kami naman dito sa provincial government, tayo dito sa provincial government, we are willing. Pero if we are not being recognized or we are just placed sideline, wala tayong magagawa. Gusto nga natin tumulong, pero kung ayaw ng tulong natin, mahirap naman kung mamumersa ka. The prophet said, do not force to go to a place where you are not acceptable. Sabagay nga po, no? Now, sir, kanina po, naitanong ko po, ano po yung mga usual cooperatives po na nagpo-flourish po dito sa ating province? Sino-sino po itong mga kooperatiba? Gaano po sila karami? If you can give us the figures. Ay nako, maraming flourishing cooperative dito sa atin, probinsya. Tulad halimbawa ng DAR, Employees Cooperative, and they are flourishing. Sa MSU, teka ha, alam mo naman ang mga mamayari is, merong blood na anong tawag na merong, so, kuha na pa man, naging ng mga pagtano, so mga inairan pa man, na kanabatan na kuha. Di. So, kanabamra na pa man. Anangaran ng cooperative rin. Anyway, may kada-kada la cooperative flourishing siya. Okay, na pinakasigurado ko ron, na naging na IIT. Naad na mga pagtano siya, naging IIT cooperative, employees cooperative, na may bapian na kanukit. Ang nga nasunaligan, na nakaya na mga membro ron na si Imamu, ang mga maranaw na sipre, ginan, isa siran na nan. Si isa mission na, miyak kada-kada cooperative existing san. Giti mga cooperative, lagi dango to Togaya Farmers Cooperative. We have all this, madakalatan doon na kaya oras ako, okay, na YouTube, ay mga cooperative siya, kaya man to na may alin ka, isa ko kuhan na problema, na pusan sa cooperative. Na eman to na dikaw sa cooperative pa na tabi kaysa ko na nambal tanong sa cooperative tanong ka ilong tanong na gigin eman to na di ka pagchik na may so kuan o pa na ako maka natiran na cooperative ka natiran na may akatirininganan natiran na dapat natarin ning tanong daan okay nataluan na na CD natiyang natirining tanong yung mga grupo kakayip cooperative sila nagyuti kuan eman to kuan aya
Amin ko na siya kabuini na aya miya karaniwa cooperative sa kuan Lanao del Sur as of May 2014 na December 31, 2014 na 472. Yung uta 472 na ay akong posisyon yan na si sa first district na 271, si sa second district na 173, si sa Marawi City na 63. Total to langon na 507 cooperative. Different parts. So, sa different parts po yun ng Lanao del Sur. Sir, maliban po sa programa kaninang na-witness namin just this morning po, ano po yung mga ibang mga programs or projects po ng opisinang ito? Yung usual po or ongoing? And then, if ever po na may ongoing ngayon, paano po makaka-avail ang ating mga cooperatives dito sa province sa mga benefits na pwede nilang makuha or ma-enjoy sa mga programs or projects ninyo po? I must confess na kanina kung narinig mo si PPDC, sabi niya, ang problema ko daw yung pera. Kasi there is no fund allotment for giving capital to cooperative. So, we really cannot provide capital to cooperative existing. So, yun ang masabi ko sa iyo na wala man kami nga nabibigyan because during the time of the late Governor Mamintal Adyong Senior, nagkaroon kami ng program na binigyan namin yung mga maliliit na tindahan pero hindi maganda ang resulta. They did not return back the capital. We give them. Kasi alam mo na, yun ang problema natin sa mga society natin ngayon na pag binigyan mo, hindi sinasauli. Yun ang problema. So, we do not, we stop the planning of providing capital to cooperatives. We will work for them, assist them in securing funding. In fact, you can check this from the land bank. We have more than 300 million pesos of funds available for cooperative. Pero they have their procedures. They have policies to comply. If ever our cooperatives existing in the province can comply with the requirement, I believe and I think so that they can avail of the more than 300 million pesos funds from the Land Bank of the Philippines. So, alhamdulillah, diba? Kasi even though there is no identified fund dito po sa province natin for giving them capitals, I think the reason was, syempre, na-justify po natin yon. But the province is still very much willing to give them assistance po sa pag-secure ng mga funds na to. And apart from that, kanina nga po sinabi ni Sir Musa, provide them with technical assistance, assist them in their organization, assist them in establishing linkages, at marami pa pong iba. So, sobra-sobra na nga po yun, no? So, alhamdulillah. Now, sir, sa inyo pong palagay as a provincial cooperative officer, how was the Adyong administration able to help in the livelihood and improvement of the quality of life of the constituents of Lanao del Sur through this office po? Paano po natin na-improve yun? Generally po. Ang gandang tanong. Alam mo, itong opisina ko is yung sinabi ko sa iyo na jack of all trade. Kasi I am involved with the I am the present member and elected chairman of the local monitoring team between the on the peace process. We used to monitor the confrontation, if ever, of the armed forces of the Philippines and that of the Bangsamoro Islamic Armed Forces. Alhamdulillah, from the time we were organized and up to now, walang masyadong nangyari na armed confrontation. Okay, so, ganito. Una-una, we were able to inform whenever there are problems, armed confrontation.
existing cooperatives in the area are recognized by both, by the Bangsamoro Armed Forces at the Armed Forces of the Philippines. Kinikilala nila at they respect. Pangalawa, Office of the Provincial Cooperative is the focal person on the United Nations World Food Program in the province. In fact, napakalaki ang naitulong natin sa mga people affected, people from the conflict affected areas. And to show some, we can say that through this office we have assisted the provision of rice, oil, and beans to the several municipalities in Lanao del Sur that are conflict affected. Not only those conflict affected areas, but including those municipalities that were victim of the Typhoon Sindong and Typhoon Pablo and all other calamities. Another one is we also have worked with the United Nations different organization in the Philippines, like the UNHCR, and these are being assisted also by that NGO na CFSI. Sila yung mga ano natin. In fact, kung magbigay tayo, for example, ng isang look for butik. For butik alone, we have provided 7,750 metric ton of rice and 495 metric ton of oil and 1.25 metric ton of beans. Marami ito, marami. And if I give it to you all, maybe hindi kayo matagal, it will take time. And the total, for example, the total food that were given to the province are the following. 417.17 metric ton of rice. Other foods that were given to the province are plumpidus. Yung plumpidus is highly vitamin food. Tapos total niyan is 1.350 metric ton. So napakalaki ang naitulong natin sa ating mga taga-probinsya at alam naman ito lahat ng mga local government officials, leaders, NGOs kasi sila ang mga target. Actually, pinamomonitor ko lang sa local government unit. Pero ang humahawak is non-government organizations. Yung mga NGOs, mga cooperatives, silang may humahawak na nagbibigay doon sa mga tao. Kung sino, meron kasi yung United Nations World Food Program, meron silang sinasabing na Food for Work Program, Food for Asset Program, Food for Education Program, and meron pa yata. Hindi ko lang maano yung but all these are coursed through the Office of the Provincial Cooperative bilang focal persons dito sa province. And of course, we are very happy to be able to share with you these very good news, no? Kasi siguro because of hindi masyado nating na-disseminate ang information, hindi lahat ng tao nakakaalam. But alhamdulillah that you're able to show to us or share to us the figures. I think that's just one of the many ways that manifest how effective our provincial government is in terms of helping our cooperatives in their rehabilitation, especially during and in the aftermath of man-made and natural calamities or disasters, para po to ensure or to give them or afford them viability enhancements. So, alhamdulillah. Now, sir, bilang last na po na tanong, at saka baka po may gusto kayong idagdag pa po, no? Ano po ang ating mensahe sa ating mga tagapanood po? Una-una, lahat po ng mamamayan sa ating probinsya
dapat magkaroon kayo ng cooperative. Whatever kind of cooperative you want, for example, service cooperative, or consumers cooperative, or marketing cooperative, all these different kinds of cooperative. Dahil cooperative is a very, very effective economic approach on the livelihood. Tulad, for example, kayong mga teacher, kung epektibo yung tinatawag natin na hulugan, lalong-lalo na siguro kung merong cooperative na where you can buy your own rice, you can buy your own milk, you can buy your own everything. Lahat na kailanganin nyo. Tapos, kikita naman kayo at hindi kayo malulugi. Mababa ang presyo. Ang kikitain sa inyo of the cooperative, kayo rin ang babalik sa inyo ang cooperative. Kaya kanina yung pag-lecture ko doon sa cooperative principles, yun ang pinakamagaling. Kasi matutulungan mo ang iyong sarili. Remember, cooperative is the best economic system ng sa Pilipinas at sa buong mundo. Kasi the people are are group and they are united and work with each other, help each other, support each other, and everything. They cooperate. So, remember na mayroong sinasabi na in unity there is a strength. And pag magkaroon kayo ng cooperative, mayroon kayong lakas. Kahit na anong klase ang haharapin nating trabaho sa mundo, pag marami, iba na yung marami na nagkakaisa. Kung kahit sa politiko, kunwari, kung sinong marami, siyang nananalo. Yun. Kung sa negosyo, kung sinong maraming kapital, siyang malaking kikitain. Kung sinong maraming sales, siyang malaking kikitain. Now, bakit ang cooperative? Kung ang lahat ng membro bumibili doon, edi meron na yon, plus all other customers, non-member of the cooperative, pag bumibili sa iyo, it naturally increases your sales. Ngayon, kung sa kapitaman ng pinag-usapan, kahit na tigsa 10 ang capital contribution, kung 100 kayo, meron kayong 10,000. Magkano yan? Kisa, nag-iisa, na kailangan 1,000 o 10,000 ang, kung wala ka. Api asus sa katana mga marano, na yung bidan ng utatigiran na, upo na kayo madakal, na miya kaya ito, pa man, nakapagkagaw mo naman isa. Naginan ni kapi agi nga ka cooperative, na importante, na cooperative tanong na, aya kaya tito bak, ang aya cooperative, na so kapaginuntulan. Basta mada so kapaginuntulan si ko, cooperative, na ba cooperative. Patataw da. Ay Koreano na pumupuno. Na may mga paman na pumakin ganin sa tutulang ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na isa pagan niya minibaldiron minibantugun o mga tao sa maka nagyang ko to amin. Kanya na paman na mountol. Pinaka-mountol. Nalagi din na nga sa katano pa ma. Sad na kisap kato na mountol, lagi ito na. Amay ko, madang utang kapag inuntol na sa nga na cooperative na din ka, kabinasan. So, gito yung maptero karkano, so lango-lango na cooperative. Paganero na, so da mga cooperative na cooperative. So, ana mga cooperative yan, ana mga membro ron na, baas niyo sa ginawa niyo. Kapag inuntolan. Talakan niyo, so kaya ka mo ito nakapamagakal. Di upaman na talakan yun sa talak tigiran na nakapamagakal. Na pamula niyo sa posisyon nakapaginuntulan, na ipaginuntulan niyo ang utak cooperative na isa lauta na naptugo dia tano, ptugong piatano sa giya ngayong tano, o kakuyagan na mapiaso ka puingit na ptugong piatano ron sa mabisa kaya matatago na giyang utak kapaginuntulan na gito maptero akarkano, cooperative tano na mamaginuntulan tano sa giya ni kisibuyakan san salamu kuskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you so much po. So,
there is strength, not just in number but most especially in unity. And wala naman sigurong silbi kung marami kayo pero hindi rin kayo nagkakaisa. So, very good message from our Provincial Cooperative Officer, Sir Musa K. Diamla. Salamat po. Alam ko napaka-busy nyo po, pero thank you po sa pagbibigay nyo ng oras. And we hope po that we will be able to hear more updates from you sometime in the future po. So, thank you po. And do not hesitate to ask your truly for anything that you would like to know about cooperative in the province of Lanao del Sur. Sa ngayon, wala tayo kasi tayong oras ngayon. Pero siguro sa mga susunod na panahon, magkakaroon tayo ng oras at matulungan natin, mapag-usapan natin kung paano mag-unlad ang cooperative at paano magkaroon ng cooperative ang mga kababayan natin, mga kapamilya natin sa buong probinsya ng Lanao Sur. Maraming salamat po, and then wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At nagdaan na naman po ang isang araw ng pagbabalita, pakikibalita at pagtuklas kung paano ipinapatupad ng Administrasyong Adyong ang panata nito na mas paunlarin, gawing mapayapa at mas pagbutihin ang pagbibigay ng dekalidad na serbisyo publiko sa mga mamamayan ng Lanao del Sur. Muli po tayo magkita-kita ulit sa isa na namang makabuluhang diskusyon dito lamang po sa The Capital Updates. Same time, 7:30 a.m. at 7:30 p.m. dito lamang sa Lanao TV 13 every Wednesday. Ako po si Lady Hanifa Armin Delano, ang inyong Provincial Information Officer. Magandang araw sa lahat. تبسمك لأخيك صدقة كل معروف صدقة